Bugün bu dolaş. Tayo siya sa amin kayo out. Sabit tigas na pa euro ko. Akin na ako dito ng bata ko. Kanina yung gawin. Huwag kami duwas na kit niya kaway. Nag-ibig lang ang Manila ko yan. Wala kang magkikiyat na siya. Nakalang ko po sa akin may mga pa kong dyan. Lapsin, nabingabangit picture na nakagdala. Great singay. Naday great frame ang pinapinin. Green bond. Walang kayo nung ngayon. Actual check mo. Nandiyan great na gap ng hindi tatama. Actually pa siya. Jumping is a jump title. Jumping ang kawag sa pinanjalitin sa tuwan. Jumping sa bagay. Yak na talabangay. Oy, sige lang na po. Ay, nay. Nay, nay. Pangaw ko na. Kaya na niya mo. Para susi. Makanya. So, bilang. Baka Berlin bangay. Berlin. Kuya lilapay lusa. Mabibel ka doon yung makeup. Ako sinin. Nandiyan na para. Ganda mo ako makita. Masih Masih. Mamakas. Anong ka na tiktik? Agagos. Lala tao pa. Nag-nickname kay Puro. At yakyo Aksimiya ka pasalik. Salik tamsin. Salik singe. Gitchilan Puro sipela. Namdan kiyala. Akta na way. Na ak. Chaf. Hapsi bangay. Kuminsi. Metaruo. Aruo. Mapinpia. Nantikan yung rikma. Nandiyan nila. Yung nandiyan. Nandiyan yung pe. Last letter na nandiyan. Liksikat na diba? Chula yan. Nandiyan lang. Recuerda mi tatiya. Oh, Lucian Road. Patayin siya ko siya National Governance mga tisla. Ano na ko? Mandi tayo pagkakil sa. Mga mga skipet siya gusto mo lang ba tanay? At siya ba? Bien thank you ha. Terus kamu kui-kui. Agak siya lang may. Mas magiba. Halingan na pusas. Basta ikil. Basta silang ngayon classmate. Kamalakmate. O silakmate ba tigin rin. Finance, eh? Ilurit malak finance. Halingan na last day. Malap Pasti tala meni kata-kata tangan tau rektir sila na away mabakot. Halingan sila katas pencilak sila.
Samsung TV kasi story mapianganda. Pero ang kipiliya po si Moises. Mga mga kipakilo malam Diyos na kayo. Sa pan na meron siya at uigot na kipuan beting kan. Ay kulamalap kipelo. Gaso. Gain pelo. Foxy bam tatavo. Lago na may live live ni usin na si. Closing remark while. Eh. Lagi, lo gat